Isa ka rin ba sa mga user ng iPhone, iPad, MacBook, AirPods at marami pang iba? Saan nga ba nagsimula ang mga ito? Ano nga ba ang kwento sa likod ng mansanas na ito? Sino nga ba ang henyo na nag-imbento ng mga gadgets na talaga namang ine-enjoy natin mula noon at magpahanggang ngayon? Kung gusto mong malaman ang buong kwento ng Apple ay samahan mo kaming tapusin ang video na ito. At tiyak na magmamarka ang taong ito sa iyo. At maaari ka ring ma-inspired sa kwento ng kanyang tagumpay. Hi! Welcome back sa ESTV. Kung bago ka sa channel na ito, please consider to subscribe at i-like mo na din ang aming channel para updated ka sa mga susunod pa naming video. Si Stephen Paul Jobs ay isinilang noong February 24, 1955 sa San Francisco, California. Ang kanyang mga biological na magulang na hindi kasal na sina Joan Scribble at Abdul Fattah Jandali. Si Steve ay pinaampon at ang mga umampon sa kanya ay sina Paul at Clara Jobs. Isang mag-asawang nasa middle class ang pamumuhay. Sila ay lumipat sa suburban city ng Mountain View makalipas ang ilang taon. Sa may lalawigan ng Santa Clara, bandang timog ng Bay Area, na mas kilala bilang Silicon Valley noong 1950, matapos ang pag-usbong ng napakaraming bilang ng mga semiconductors na kumpanya sa lugar, ang batang Steve Jobs ay lumaki na may mga kapitbahay na puno ng mga engineers na nagtatrabaho sa mga electronics at iba pang mga gizmos. Siya rin ay nagtatrabaho sa kanilang garahe tuwing katapusan ng linggo. Ito ang umubog sa kanyang interes sa kanyang paglaki. Sa edad na 13 gulang, nakilala niya ang isa sa pinakamahalagang tao sa kanyang buhay. At ito ay si Stephen Wozniak, na noon ay 18 taong gulang pa lamang. Pagkalipas ng 5 taon, nang umabot si Steve Jobs sa kolehiyo, sinabi niya sa kanyang mga magulang na nais niyang mag-aral sa Reed College, isang mamahaling liberal arts college sa Oregon. Kahit na masyadong mahal para sa mag-asawa ang tuition dito, ipinangako nila sa mga biological na magulang ni Steve Jobs na siya ay magkakaroon ng edukasyon sa kolehiyo. Kaya naman pinilit nila maitawid ito. Isang semester pa lamang ang ginugol ni Steve sa Reed College at pagkatapos ay nag-drop out na din ito dahil mas interesado siya sa Eastern philosophy, mga fruitarian diet at LSD kaysa sa klase na kinuha niya. Lumipat siya sa isang komunidad sa Oregon kung saan ang kanyang pangunahing aktibidad ay ang paunladin ang mga mansanas. At nang makalipas ang ilang buwan, bumalik si Steve sa California upang maghanap ng trabaho. Siya ay natanggap sa kabataang gumagawa ng video game na Atari. At ginamit niya ang kanyang sahod upang makapagbiyahe sa India, kasama ang isa sa kanyang mga kaibigan sa kolehiyo. Ito ay si John Kottke, at ang kanilang dahilan sa pagpunta ay to seek enlightenment. Bumalik siya ng may kaunting pagkadismaya at nagsimulang maghangad ng higit sa kanyang interes mula sa mga aktibidad ng kanyang kaibigan na si Woz. Si Woz ay mayroong interes sa mga electronics at habang tumatagal ay lalo siyang nananabik malaman ang bawat bagay sa mga ito. Siya ay regular na dumadalo sa mga pagpupulong ng mga grupo na kapareho ng kanyang hilig sa computer. At ito nga ay tinawag nilang Homebrew Computer Club. Ang mga ito ang totoong mga tagasimuno ng personal computing, isang koleksyon ng radio jammers, mga professional sa computer at mga amateurs na nagtipon upang ipakita ang kanilang pinakabagong kahusayan sa pagbuo ng kanilang sariling personal na computer. Ang samahang ito ay nagsimulang makakuha ng katanyagan matapos ang Altair 8800 at ang kanilang personal computer kit ay lumabas noong taong 1975. Ang Apple Inc. na orihinal na kilala bilang Apple Computers ay nagsimula noong 1976
Ang mga founders na sina Steve Jobs at Steve Wozniak ay nagtrabaho sa garahe ni Jobs sa kanyang bahay sa Los Altos, California. At noong April 1, 1976, pinasimulan nila ang Apple I. Ito ay isang desktop computer at mayroong single motherboard. Ito ay hindi katulad ng ibang mga personal na computer ng panahong iyon. Gayunpaman, sinimula ni Wozniak ang trabaho sa isang mas mahusay na computer, ang Apple II. Isang napapalawak at mas malakas na system na sumusuporta pa sa mga graphic na kulay. Alam ni Jobs at Wozniak sa kanilang sarili na maaari itong maging matagumpay, kaya naman sinikap nilang magkapera para magkaroon ng kapital para sa kanilang ideya. Sa huli ay napaniwala niya ang dating executive ng Intel na si Mike Markkula upang mamuhunan sa Apple sa halagang $250,000. Halos katumbas ng $1,000,000 ngayon. At noong Enero 1977, si Markkula ay talaga namang naniniwala sa personal na revolusyon sa computing. At sinabi niya sa mga batang founder na, "Thanks to Apple II, ang inyong kumpanya ay makakasali sa Fortune 500 sa hindi tatagal sa 2 taon. At para sa kaalaman ng iba, ang Fortune 500 ay ang listahan ng mga matatagumpay na mga kumpanya sa United States." Noong panahong yon, si Markkula ay sadyang puno ng pag-asa sa 2 batang founder. Habang sa kabilang banda, ang kanilang pagsisikap ay umabot ng 7 taon bago ito magawa ng tagumpay ng Apple. Tama ang sinabi niya na ang kumpanya ay magiging isang magdamag na tagumpay dahil sa magandang package, napakadaling gamitin at magagandang features. Namayagpag nga ang Apple II sa mga kakompetisyon nito at ang mga founders nito ay naging milyonaryo. Ang pinakamalaking pagtaas ng benta ay dumating matapos ang pagpapakilala ng VisiCalc. Ang unang tagumpay sa komersyal na programa ng spreadsheet, daan-daan at libo-libong mga Amerikano, maging mga accountant, maliliit na may-ari ng negosyo, o nahuhumaling lamang sa pera ay bumili nga ng Apple II upang magsagawa ng mga kalkulasyon sa kani-kanilang mga bahay. At sa kasagsagan ng tagumpay ni Apple, nagpasya ang mga founders nito na oras na upang magpubliko. Ang IPO o Initial Public Offering ay naganap noong Disyembre 1980. 4 na taon lamang matapos maitatag ang kumpanya, ang net worth ni Steve Jobs ay tumaas sa higit $200 million sa edad na 25. Wow! At ang Apple III ay inirelease noong 1980, 1 taon bago inilabas ng IBM ang IBM Personal Computer. Ang mga pagkabigo sa technical at iba pang mga problema sa makina ay nagresulta sa pagbaba ng tingin ng karamihan sa Apple. Kalaunan, naapektuhan nito ang reputasyon ng Apple. Sa kabila ng mga ito, nagpatuloy pa din ang kanilang team at gumawa ng isang home computer na may isang GUI o Graphic User Interface. Isang interface na pinapayagan ang mga gumagamit na makipag-ugnay sa mga visual na icon. At ito ay tinawag nila ang Apple Lisa. Ang pinakaunang grapikong interface ay binuo ng Xerox Corporation mula sa Palo Alto Research Center o tinatawag nilang PARC noong 1970. Bumisita si Steve Jobs sa PARC noong 1979 pagkatapos bumili ng Xerox stock. At doon nga humanga ng lubos at nagandahan sa Xerox Alto, ang unang computer na nagtampok ng isang GUI. Ang machine na ito ay medyo malaki, kaya naman inangkop ni Steve Jobs ang makabagong teknolohiya na ito sa Apple Lisa at ginawa niya itong isang computer na maliit. At noong 1984, ipinakilala pa ng Apple ang pinakamatagumpay na produkto nito, ang Macintosh, isang personal na computer na mayroong built-in na screen at mouse. Nagtatampok ang makina ng isang GUI
isang operating system o OS na kilala bilang System 1, ang pinakaunang bersyon ng Mac OS. At may ilang mga programang software na kasama ang word processor na Mac Write at ang graphic editor na Mac Paint. Sinabi ng New York Times na ang Macintosh ay ang simula ng isang revolusyon sa personal na computing. At dito na nga nagsimula ang pag-usbong ng iba't ibang teknolohiya na gawa ng Apple. Marami pa nga ang pinagdaanan ni Steve Jobs. Isa na nga dito ang pagpapatalsik sa kanya sa kadahilanan ng di pagkakaintindihan. Lumipat siya sa Next Inc., isang kumpanya ng computer at software na kalaunan ay binili ng Apple taong 1997. At noong taong ding yun, bumalik si Jobs sa Apple bilang pansamantalang CEO. At makalipas ang isang taon ay ipinakilala ng kumpanya ang isang bagong personal computer, ang iMac. Ang makina nito ay naging iconic dahil sa semi-transparent na plastic case na kalaunan ay ginawa sa iba't ibang mga kulay. Ang iMac ay isa sa pinakamabilis maibenta at ang mga trabahador ng Apple ay talaga namang nakatuon sa pag-upgrade ng mga digital tools nito. Kabilang dito ang music player na iTunes, ang video editor na iMovie at ang photo editor na iPhoto. Ginawang magagamit ito bilang isang bundle ng software na kilala bilang iLife. Noong taong 2001, inilabas ng Apple ang unang bersyon nito ng iPod. Isang portable music player na pinapayagan ang mga gumagamit na mag-imbak ng 1,000 mga kanta. Kasama sa susunod na mga bersyon ang mga modelo tulad ng iPod Shuffle, iPod Nano at iPod Touch. At taong 2015, nakabenta ang Apple ng 390 milyon mula sa mga unit na ito. At taong 2007, dumami ang consumers ng electronics. Dahil ito sa paglabas ng iPhone, isang smartphone na naibenta ng higit sa 6 na milyong mga unit. Sa paglaon, ang mga modelo ng iPhone ay nagdagdag ng marami pang mga features, kabilang ang pag-navigate ng GPS, Touch ID at Face ID, kasama ang kakayahang mag-shoot ng mga larawan at videos. At noong 2017 nga, ipinagbili ng Apple ang 223 milyong mga iPhone na ginawang pinakamabentang produktong teknolohiya ng taon. Sa kabila ng mga tagumpay na ito, mabalik tayo sa taong 2003 nang siya ay nasuri na mayroong pancreatic cancer na isang bihirang uri na maaaring gumaling sa operasyon. Gayunpaman, labag sa payo ng lahat, tumanggi siyang magpa-opera ng 9 na buwan. Sa halip ay sinubukan niya ang mga alternatibong dieta at paggamot, kasama na ang acupuncture at pagpunta sa mga psychic. Noong Hulyo 2004 lamang siya ay pumayag na magpa-opera. Kalaunan, nagmukha naman siyang malusog hanggang sa mga susunod pang 5 taon at nagsalita sa publiko tungkol sa paggaling ng cancer niya. Ngunit napansin ng karamihan na siya ay talagang pumapayat. Lalo silang naging masigasig sa pagtatrabaho hanggang December 2008. Nang gumawa ang Apple ng isang nakakagulat na anunsyo na si Jobs ay hindi magiging pangunahing tagapagsalita ng Macworld 2009. At siya nga ay kumukuha ng isang medical na bakasyon ng higit 6 na buwan. Ngunit ang totoo sa likod ng kanyang medical leave ay bumalik ang kanyang cancer. Nakabalik pa siya sa Apple noong summer 2009. Mas malusog kahit na mahina pa rin ang itsura. Siya ay sabik na ibalita ang isang bagong proyekto na mahal niya. Taong 2011 nang siya ay pumanaw sa edad na 56 at dahil ito sa kanyang pancreatic cancer. At matapos nga ang pagkamatay ni Steve Jobs, pumalit na CEO naman si Tim Cook. Ang kumpanya ay mas nagpakilala, naglalabas ng isang bagong henerasyon ng mga iPhone, iPad, iMacs at mga MacBooks. Kasama ang mga bagong produkto tulad ng Apple Watch at HomePod. At noong 2018,
Ito na nga ang naging unang kumpanya ng Estados Unidos na nagkakahalaga ng $1 trilyong. Totoong napakaraming problema ang humadlang sa pangarap ni Steve. Hindi rin biro ang mga pinagdaanan niya sa pagpapatayo ng Apple na kilala natin ngayon. At ang legacy na iniwan ni Steve Jobs ay talaga namang pinapasaya ang karamihan sa atin. Napakalaki ng tulong ng mga gadgets na ito sa henerasyon ngayon. Ikaw, paano mo aabutin ang pangarap mo? Ano man ang plano mo, gawin mo ito ng buong lakas at ng buong ikaw. Binabati kita kaibigan dahil darating ang panahon, ikaw naman ang ikikwento ko dito. Kita-kits sa susunod nating kwento.